Magandang buhay everyone! Sino ba dito ay may tanim na good luck plant? Ang good luck plant, na tinatawag ding tea plant, palm lily, tea, at three of kings ay isang evergreen shrub na kabilang sa pamilyang Asteliaceae. Ang halaman ay katutubong sa timog silangang asya at Papua New Guinea, ngunit dinala sa buong Pasipiko ng mga sinaunang Polynesian. Ang halaman ay may malaking kahalagahan sa kultura sa mga tradisyonal na animistic na relihiyon ng mga Austronesian at Papuan na mga tao sa Pacific Islands, New Zealand, Island Southeast Asia, at Papua New Guinea. Ito rin ay nililinang para sa pagkain, tradisyonal na gamot, at bilang isang ornamental para sa iba't ibang kulay ng mga dahon nito. Narito ang ilan sa mga tanyag na binipisyo sa kalusugan ng halamang good luck. Isa, anti-inflammatory. Isa sa pinakakaraniwang benepisyo mula sa Good Luck Plant ay ang kakayahan nito bilang anti-inflammation o pamamaga ng gum. mong ilapat ang dahon ng halaman sa pamamagitan ng pagpapakinas ng mga dahon at haluan ng kaunting asin at ipahid sa namamagang gilagid. Ang iyong gums ay mabilis na gagaling at mababawasan ang sakit. Dalawa, lunas sa infectious na kondisyon. Ang katas na inilabas mula sa dahon pagkatapos itong painitan, ay ang lunas sa mga sugat at tagihawat ng Tribung sisin sa Papua New Guinea. Ginagamit ng Fijian ang juice na ito upang gamutin ang pananakit ng tainga, sore eyes at eczema. Ang mga ugat ay nagpapagaling ng sakit ng nipin at laryngitis habang ang panlabas na balat ng tangkay ng bulaklak ay ginagamit sa paggamot ng syphilis. Tatlo, Pagpapagaling ng Almoranas Karaniwang nangyayari ang almoranas sa mga taong mas kaunti ang pag-inom, mas kaunting pisikal na aktibidad, at masyadong nakaupo, at hindi kumakain ng sapat na fiber. Ang sakit ay makikilala sa pagkakaroon ng pinaghalong mancha ng dugo sa dumit fest kapag ikaw ay tumatae. Kapag lumala ito, ito ay magiging lubhang nakakagambala dahil ikaw ay mahihirapan sa pagupo, aninya kakulangan ng dugo at marami pang iba. Para gamitin ang tea plant bilang panggamot sa almuranas, pagsamahin mo lang ang pitong piraso ng purple na dahon at tatlong sheet ng tea plant dahon. Hugasan at durugan pareho pagkatapos ay pakuluan ng tatlong tasa ng tubig hanggang sa matira itong dalawang tasa. Regular na pag dalawang beses sa isang araw hanggang sa tuluyang gumaling ang almoranas na iyong dinaranas. 4. Treat bloody urine Kung minsan ang mga problema sa kalusugan ay nagiging sanhi ng pagkatakot sa nagdurusa dahil sa kakaibang kulay ng ihi, ang pagbabagong ito ay kinikilala ng ihi na may halong dugo at nagiging sanhinang pamumula at pananakit ng ihi kapag umiihi. Upang malampasan ang sakit na ito, pakuloan ng 600 gramo ng ugat at dahon ng halamang ti, gamit ang tatlong tasa ng tubig hanggang sa natitira mga dalawang tasa. Uminom ng regular dalawang beses sa isang araw, umaga at gabi, bawat kalahati na tasa para sa isang beses na pagkonsumo. Lima paggamot ng dysentery. Ang dysentery ay isang problema na may kaugnayan sa digestive system at may mga sintomas tulad ng mucus feces, paulit-ulit na pagtatae at marami pang iba. Para gumaling ang problemang ito ay inihahanda ang mga dahon at ugat ng tiplant na natuyo at pagkatapos ay pakuluan hanggang sa kumulo, uminom ng tatlong beses sa isang araw ng regular hanggang sa gumaling. Anim menstruating, ang bawat babae ay maaaring makaranas ng problemang ito at ito ay isang napakapamilyar. Ang mga dahon ng halaman ay may kakaibang kakayahan upang ang iyong regla ay maaaring tumakbo ng normal. Ang kailangan mo lang gawin ay pakuluan ang mga ugat at dahon at tubig at uminom ng regular. Pito, anti-cancer, ang good luck plant ay pinaniniwala ang nakakapigil sa paglaki ng tumor cells at cancer sa katawan. Magagawa ito sa isang simpleng hakbang. Isang pag-iingat lamang, regular na uminom ng potion mula sa tea plant kahit isang beses sa isang linggo. Walo, maibsan ang mga sintomas ng asma. Ang asma ay isang sakit na nauugnay sa respiratory system dahil sa isang kaguluhan at maaari rin itong sanhi ng genetics factor. Ang asma ay tinatawag ding shortness of breath upang ang mga tao ay mahihirapan kapag gusto nilang huminga. Upang mapagtagumpayan ito maaari mong ubusin ang sabaw ng mga dahon at mga ugat ng mga halaman ng tea plant. Shyam, pagtagumpayan ng ubong may dugo. Ang matinding ubo paminsan-minsan -minsan ay nagdadala rin ng dugo dahil sa impeksyon, para magamot ito. Maaari mong pakuluan ang mga dahon, ugat at bulaklak ng tea plants na natuyo at inumin ito ng regular hanggang tatlong beses sa isang araw. Sampu, pagaanin ang mga sintomas ng ulcer. Ang ulcer ay isang sakit na dulot ng hindi nakokontrol na kokontrol na asid sa tiyan na nagdudulot ng pagduduwal, kawalan ng gana, at madalas na pananakit ng tiyan. Malalampasan mo ang problemang ito sa pamamagitan ng regular na pagkonsumo ng pinakuloang dahon. Iba pang mga katotohanan. Ito ay ginagamit bilang pagkain, halamang gamot, fiber crop at para sa mahiwagang layunin. Ang mga dahon nito ay ginagamit sa pagbabalot at pagimbak ng pagkain. Ang mga dahon ay ginagamit bilang thatch, rain capes at simbolo ng status, plates, instruments at cups. Ang stem ay ginagamit sa paghula. Ang mga dahon ay pinagsama-sama bilang sukatan para sa pagtatayo ng mga bahay. Ang dahon ng ti ay ginagamit din sa paggawa ng mga bagay ng damit kabilang ang mga palda na isinusuot sa mga pagtatanghal ng sayaw. Ginagamit din ang mga dahon ng ti upang gumawa ng lay at upang ibalangkas ang mga hangganan sa pagitan ng mga ari-arian. Hanggang ngayon, nagtatanim ng ti ang ilang hawayan malapit sa kanilang mga bahay upang magdala ng swerte. Ang mga dahon ay ginagamit din para sa pagpaparagos ng lava. Ang halamang ti ay kumakatawan sa isang simbolo ng kadalisayan at espiritwal na kapangyarihan sa sinaunang, at modernong, Hawaii. Sa sinaunang Hawaii, ang ti ay naisip na may dakilang espiritwal na kapangyarihan, ang mga high priest at pinuno lamang ang nakapagsuot ng mga dahon sa leeg, sa panahon ng ilang gawaing ritual at ginagamit sa mga seremonyal na pagpapala. Madalas itong itanim sa mga templo ng medicine god na si Lono at ang diyosa ng hula na si Laka. Sa Malaysia, ang berde at pulang halaman na tea ay ginamit sa okultismo at mahika upang ilayo ang masasamang espiritu. Ang mga halamang tea na may pulang dahon ay isinabit sa ulo ng mga babae habang nakakulong upang ilayo ang masasamang espiritu. Ang taong may sakit ay maaaring hampasin ng isang bungkus ng dahon ng tea, upang alisin ang mga masasamang espiritu mula sa kanya at maaaring dalhin kapag nangangaso ng elepante bilang proteksyon. Ang mga shoots din ay inilagay sa tubig sa isang spirit summoning ceremony sa Kelantan. Ang mga dahon ay ginagamit sa pagluluto, paghabi, damit, banig at iba pa. Ang mga halaman ay ginagamit upang bumuo ng mga hedge. Ang mga dahon ng tea ay ibinaon sa ilalim ng mga bagong itinayong bahay sa Pantay, upang maiwasan ang masamang pangkukulam sa Micronesia ang mga dahon ng ti ay malawakang ginagamit para sa pag-aayos ng bulaklak at pandekorasyon ng mga display at ginagamit bilang mga pambalot ng pagkain. Ang halamang ti ay madalas na nilinang bilang halamang bakod at pandekorasyon na palumpong at panloob na mga dahon na nakapaso na halaman.